Kita pa yung pa ako. Ayun. Hello guys! Welcome again to Lucy's channel. For today, may delivery from Lazada. Nag-order kami ng vacuum dahil nasira yung vacuum namin. This vacuum is worth 900. So, tingnan natin kung okay siya. Then, o-open na natin. Ayan. Queenmade Predator ang kanyang brand. Kita nyo ba? QBC 6000R. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun. Tapos, 3 in 1. Ayun. Open na natin. 3 in 1 siya. Okay, meron siyang ito, unang bumungad sa yung kanyang nguso, diba? Ayan, meron din siya manual. Hindi ko alam kung pwede ito sa may wet. Ayan, meron guys. Ang laman niya. At ito siguro, ito yung handle. So, pangalawang item. And also, ito siya guys. Bale, 3 piraso yung laman. I-assemble natin siya. Kung kaya ko ba siyang i-assemble, saan siya ipapasok, I do not know. Charot! Ayun. Ayan. Namumugabol po yung yan. Ayun. Fix na siya. And this one, siguro, ayun. Yung isa, dito natin, kapag mga, dalawa yung pagpapalit-palitan natin, Queenmade, shout out, ayun. Okay, try natin guys, kung malakas ba. Saksak natin, wait lang. Ayan guys, ito try muna natin Kalat muna ako ng oatmeal kung okay ba siya. Ready na, guys? Go! Malakas! Ayun guys. Ayan, nakikita nyo ba? Andito siya. Kunin pa natin para hindi magalit si Manang. Magkalat tayo. Ayun guys. So far, okay naman yung kanyang power. Ayan.
Mukhang good naman siya. Goodbye, guys. Yun lang po. Ayan. Thank you.